Please remember to like and subscribe. Thank you. Naimbag kabigat yung amin na po. Magandang umaga. Ayun o. Nag-i-snow. Yung nag-i-snow na naman. Kalalabas lang ng trabaho. Alas 7, mga 7:45 siguro. Who's that? Are you making a YouTube video? Yeah. I'm gonna video it. Naman ang daanan. Oh boy, yan, pag snowstorm, yan, daming snow ngayon. Nung kumalang di Pilipinas kumaga, mabalik yung mga paghalo-halo, librety ice, librety yellow. Kaya yan o, yan. Sige lang, mag-drive lang ng dahan-dahan, eh madulas eh. Madulas yung daan. Nagiging one lane na lang yung daanan, no? Kasi yung snow hindi pa tinatanggal yung mga snow eh. Matulas. Yun. Okay lang. Dahan-dahan lang. Okay. Oo. Ayaw mag-stop yung kutsi. Mamaya eh matulas eh. Dito na lang. Yan. Dito na lang muna. Umiikot yung gulong nila. Ayaw. Nag-i-slide yung gulong. Pagong ang pagtakbo ng kotse. Dahan-dahan lang ang pag-drive. Ayan o. Kaya para safe, diba? Ayan o, daming snow ng snow. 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 Dami, oh. Sabi nila 8 to 10 inches daw ang snow ngayon. Hanggang gabi pa matatapos yung pag-snow. Kaya yun, drive. Samahan nyo ako mag-drive para makita nyo. Naimasti uminom tibir mo kasti ti lamiis na. Uminom nga hanga kumudot tabir eh. Kaya yan. Mamaya inom tayo mamaya yung Red Horse para mainitan naman yung dugo natin. may nag-spin na Honda umiikot sa daanan doon sa kabila. Umiikot eh. Siguro mabilis. Ayan o, malapit na tayo. We're almost home. We'll just drive slowly.
dinadaanan ko pag uwi kapag nag-i-snow ganito. Pero okay lang, dahan-dahan lang, malapit na tayo. Yan lang naman ang pag mag-drive ka, dahan-dahan. Kasi kung bilisan mo, baka mamaya may papunta ka pa sa waig. Lagay ka sa kanal. Nag-i-snow pa rin. Siguro no malampay nga malpas dito, snow na. Hapon pa yan. Pag mag-brake ka, kailangan malayo pa, brake ka na. Kasi kung saka ka lang mag-brake sa malapit na, hindi na hihinto yung kotse. Dire-diretso. Kasi madulas yung buwan. Yan na, malapit na. Yung buti dito, nilagyan nila ng asin yung daan. Kasi kung hindi nila nilagyan ng asin, madulas. Pero malapit na tayo. Parating din sa awa ng Diyos. Yan. Dito na tayo sa subdivision namin. Tapos magsashovel tayo ng nararating ko lang, magsashovel na naman ng snow. Ayan, tikman mo naman ng snow. Yun. Pero pinapalamig ko yung beer ko. Sino? Ano? Yung Red Horse, yung Corona, and Heineken. Ano? Para malamig, mag-a-ice. Tapos pag nagsashovel ka, kung gusto mong maggawa ng snow angel, ito. Lalagay mo. Saka dito. Tapos higa ka. Tapos ganun mo. Oh. Ayan, tapos iigas mo yung type ng bungo. Oh, red na yung kamay ko. Yun. Pero okay, sa susunod na video na naman. Ayan, sakit na yung kamay ko. Tapos yan, salamat sa panunood nyo. Good morning again. Naimbag abigat nyo. Take care everybody. Peace.